go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Ex-PBB collab housemates na sina Josh Ford, Kira Ballinger, Cyril Manabat, Vince Maristella at AZ Martinez ay nagbahagi ng kanilang nature tripping bonding. Matapos lumabas sa PBB House ay sunod-sunod na nga ang kanilang trabaho, endorsement, film, guesting, prod at paglilibot sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Di man sila kompleto sa ngayon, ngunit nakakatuwa ang nabuong pagkakaibigan nila. Ito talaga ang magandang naidulot ng collab ng kapamilya at kapuso dahil nagtagpo ang kanilang mga landas. At para sa mga fans ni AC ay nakakatuwang panoorin na meron na siyang matatawag na mga real friends sa showbiz na dati ay pangarap lang niya. Nag-level up din ang friendship ni na Josh at Vince na dati ay nagkaroon ng misunderstanding sa bahay ni Kuya. Kaya nakakatuwang panoorin na makita silang magkasama. Siguro ay kulang lang talaga sila na makilala ang bawat isa. Layag na layag din ang Team Kish kaya tuwang-tuwa ngayon ang mga fans ni Josh at Kira dahil sa lumalalim nilang pagkakaibigan. Nakakatuwa ding panoorin si Cyril na nag-e-enjoy sa naturang trip. Kaya panoorin natin ang mga iilang moments na ibinahagi ng ating mga paboritong ex-housemates.
Puro bato.